Ayan, kaya ng gamay. Tara guys. Kasi eh. Hey guys, welcome sa akong YouTube channel. So karon mag-try ko og luto og kamuti Q. First time. So tara kay itakang na nako ang kalhaw tara. So let's go. So ako nang gipainit ang oil. Init-init naman murag ni. So para may balan nga init ilunod ni mo mong kamot char lang. So naon ni mo imong kamot. Tanaw ni mo nga musaka na ang init sa matika sa imong kamot init na jud na siya. So try na nato. So, nalalay akong mga kamuti. Nala akong mga kamuti. Taguan na natin yung mga lagong. So, try nga ito isa. Okay, bilang eh. Kapantay, git mo nga di mo mga piska. Dili ko. Hindi malunod din yung kamot. So, noon lang natong mga mantika. Balikan na to na siya tagtaog. So, nalunod naman ako na dito. Sumuli ko lingkod sa amin din nila. So, hindi ko sa sidayan makitaan siya sa camera. So, ako na lang buhaton pero isang tanong gulat ko ito na ginaluto is what's in my bag challenge. Joke. Sabi lang ako. Sabantayan na ba ang luto? Ito dito. Maluto ni siguro pa lang hindi na siguro siya. Brown na but nga na nato try og asukar kapag sinayan na tatong kalayo para hindi na sunod. Nana lang. Anana. Anana. Wala pa ganyan murag ko ka-try luto ani. Saging mo kalimot ko kung nakatry na ko luto kamote. Eh, kung nakatry na siguro ko nakalimot lang ko. So, nagbutang na pag-asukar na. Lunod na lang po nato ni uban. Sanahan na po ni mga laglaban. Lumot na nga yun. Aray ko! Ay! Napiska na nga akong photographer ba eh nga camera girl. So, narato akong giluto sa akong tilawan. Naman, kaya ng gamay. Tara guys. Kasi eh. Ano braan lang gano'n. Ano siya yung part na gahi. Pagod. Kung dapat kami, dili na ako pagurong ng maayo. Tama na yun siya. Yan ako niya yung asukay na. So, wala yung asukay ko. Nakita sa akong ipon eh. Ba, nagdara? Ha?
Pangit man to kung permero. So, na ako ikaduha nga giluto. Ano ni siya kung ipatanaw sa inyo. Ito pong tanon. Yun. Kain ka? Kain ka? Hindi siya mukhaon. Ba't ganyan ang mukha, uy? Kain ka? Kain sayon? Mag-hi ka sa kanila, hi! Sabihin mo. Sabihin mo muna, bye-bye! Bye! Thank you! Sige na! Thank you! So, magpainit kuan para pang kape. So, si Sayan. Asa ta? Dedeng? Tawagan si Dedeng. So, muna to siya guys. Bye-bye!